Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to resolve the Windows update with error code 0x8024402C that you are experiencing on your Windows 10 or Windows 11 computer and error message show there were some problems installing updates, but we'll try again later. If you keep seeing this and want to search the web or contact support for information, this may help: zero x eight zero two four four zero two c. Pong paano ba natin nito fix and without further ado, and let's go ahead. So all you have to do is to open up on the search menu. And dito sa Search for app. so type mo lang dito yung Troubleshoot Settings. And then, click mo lang dito yung Open. So, dito sa Troubleshoots and under dito sa Options, ay kailangan mo lang iselect dito yung Other Troubleshooters. So, i-click lang natin yan. And dito sa Other Troubleshooters, ang next step ay under dito sa Most Frequent, kailangan mo lang iselect dito yung Windows Update. And dito na, side-side, makikita mo dito yung Run. So, kailangan mo lang yan i-click and then wait natin na ma-complete yung Detecting Problems, initializing and Diagnostic Process. Okay, so makikita mo na dito na troubleshooting has completed and hope na na-resolve yung problem. But if the error star persists, so ang next solution na pwede natin gawin, So, dito lang sa ating keyboard ay press mo lang yung Windows logo plus letter R. So, press mo lang yan. And then, pop up itong run. Okay. And dito lang sa box ay kailangan lang natin i-type yung command keyword na regedit. Ayan. So, in all, one word yan, regedit. And then, i-click mo lang dito yung OK. If you receive user account control, i-click mo lang dito yung Yes. Alright. So, dito sa registry editor, so ang next step ay kailangan mo lang isinig dito yung HK local machines. So, dito ay kailangan mo lang mag-double click. And dito sa HK local machines, ang next step ay kailangan mo lang iselect dito yung software. So, dito kailangan mo ulit mag-double click. And then dito sa software, ang next step ay ilocate natin yung policy and then ito na siya. So, dito sa policies ay kailangan mo ulit mag-double click. And dito sa policies, ang next step ay sinik mo lang dito yung Microsoft. So, double click on it. And dito sa Microsoft, ang next step ay kinakan mo lang dito yung Windows. So, double click ulit dito sa Windows. And dito sa Windows ay kinakan on lang natin na i-locate yung Windows Update. So, dito siya. So, dito sa Windows Update, kinakan mo ulit mag-double click. And then dito sa Windows Update, makikita mo dito yung AO. Okay? So dito, kailangan mo lang i-click yan once. So click lang natin yan. And dito na ang side side, makikita mo dito yung Use W Server. Okay? So dito, kailangan mo lang mag-double click. And then pop up itong kanyang edit the word 32-bit value. And then i-check mo lang itong value name. Dapat use W Server. And dito sa value data, itong number 1 ay change lang natin yan into 0. Okay? And the next step dito sa base. So, click mo lang dito yung hexadecimal. And click mo lang dito yung OK. So, after dito ay kailangan lang natin mag-exit. Okay? So, close lang natin itong registry editor. And dito na lang sa start niyo At kailangan lang natin mag-restart. Okay? So, click mo lang yan. Alright, so gano'n lang po kasimple on how to fix Windows Update with Error Code 0x8024402C and Windows 11. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.